Pag meron lang talagang mag-offer sa akin sa kabila, lilipat talaga ako doon. Pag may nag-offer lang talaga doon. Kahit co-host ako ni Susan Enriquez, masapot sa inyo. Operan lang ako sa bubble gang, lilipat ako talaga doon. Gandang gabi ka, pamilya! 6.5 hours later. Wala na po sa ere ang ating ABS-CBN. What's up mga kaayuda? Basta good push natin, basta bad puksain. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Narito po ang Ayuda Bati of the Day. Shoutout po kay Jobert Canlas, nakaka-good vibes daw po manood sa ating channel. At laugh trip naman daw po mula kay Jeff Pinoy ng South Korea. Mula kay Telma Makaraeg, sura pa lang daw po ni Mangusin, hindi nagagawa ng mabuti mga kaayuda. Shoutout din po kay Use Your Common Sense. Araw-araw daw po tayong mag-vlog. Nakakatanggal stress at matauhan daw po ang mga yan. Kudos daw po mula kay Miyaka Kushika. Tawang-tawa daw po siya, sumasakit ang kanyang tiyan. Mga kaayuda. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Wala, hindi mo hindi mo... Pero ngayon may bago. Ganito yung gusto ko mangyari, sabay-sabay mag-upload. Kasi yung Kireya, nauna ng isang linggo, sa araw yun eh. Live tayo. Ngayon, ang gagawin, sabay-sabay mag-upload. Ang upload, sabay-sabay, June 22, ang upload. Pwedeng mahuli, pero wala na ako. Francis Leo or MLN. Malaki yan. Magandang tanghali nga po sa lahat. Maraming salamat sa kayo, Francis Marcos. Thank you po. Yung sunod na kanta, wala na Marcos. Bagkus. Si Imelda sa akin humihingi ng pera, si Bongo sa akin humihingi ng pera, si Amy sa akin humihingi ng pera. Ibig sabihin, nasa akin lahat ng kayamanan ng Marcos. Sino Marcos ngayon? Nagkataon lamang po na Marcos ako at nagkataong kamag-anak ko siya. Pero gusto ko po iparating sa inyo na itong ginagawa po ng foundation ng Marcos. Yung aking kunsan, si Aiko na, yung Senador Marcos. Salamat. May sayad na yata ito. Bilang chairman ng Marcos Foundation, ay wala pong katotohanan yan. Ang Marcos family po at ang Marcos Foundation po, kasi po pag ginamit na po yung pangalang Marcos, naniniwala po yung tao kasi po yung Marcos Foundation ay talaga pong gumagawa yan eh. Ang problema po, yan po ay scam. In your face, sucker! Ingit kayo, no? Ang laki ng aking kaharian. Pare ang aking building, oh. Ako may-ari. Oh. Ano kayo ngayon? Oh, ayan, ako may-ari niyan. Oh, ingit kayo, no? Oh, sinasabi ko po, talo kayo sa akin. Bakit? Marami akong pera, mayaman ako. Eh kayo, anong kinakain nyo ngayon? Kain bubog, nguya pa ako na kayo. In your face, sucker! Sinasabi ko sa inyo. Kawawa. Oh, ingit-ingit kayo na. Oh, kataas ng aking building eh. Oh, ingit ka na naman.
Sinasabi ko sa inyo. Kung ayaw niyong nasasabihan na kayo yung mga patay guto, bay, umayos kayo. Hindi na kayo kabahagi ng solusyon eh. Kabahagi kayo ng distraction. In your face, suck up! Di ba? Bye-bye! Game! Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Mga kaayuda, ito po yung sinasabi ni Norman na kanyang building. Hindi po yung building, malalaking condominium po, Le Grand Towers na nasa Eastwood, Quezon City. Pagmamay-ari po ng Mega World, isang multi-billion company. Ano po? So, nang-angkin na naman po, nang-aangkin si Norman Mangusin, the Budol King. Kaya nga po, kawawa yung mga taong napaniwala niya, nalinlang niya mga kaayuda. Meron nga po palang nag-comment na isa sa ating mga kaayuda. Sa 10 sinabi daw ni Norman, 15 ang mali. Opo, ganyan siya magsinungaling mga kaayuda. Hello, ito challenge ito para kay Norman Mangusin, no? 'Di ba? Dahil ang dami niya mga challenge, mayaman, sunugan ng pera, kung ano-ano pa, binansagan na nga siyang Tony Lada ang pangalan, no? So, ganito na lang. Ito i-spread niyo, i-share niyo. Kung talagang wala kang kasalanan at talaga kang matapang ka, hinahamon mo lahat. Kami, lahat, pati si Arnold Clavio, lahat na, hinahamon mo na. Ganito. Ikaw, para sa iyo to, Norman Mangusin, a.k.a. Francis Leo Marcos, na binubos at sineser na iba. Kung talagang matapang ka at talagang wala kang kasalanan sa batas, makipagkita ka ngayon. I dare you na makipagkita ka, makipag-set up ka ng meeting kay Ma'am Eleanor Efa Anunuevo. Ha? Makipagkita ka siya, kababae tayo yan. Si Kapitana, tinatawag ko yung Kapitana Efa Anunuevo. Magipagkita ka kung talagang may bayag ka. Ha? Huwag yung hamon-haponin mo yung malalayo. Ayan, open na yung magipagkita sa'yo anytime. Bigyan mo lang siya ng text. Alam mo naman number siguro pa, no? Kasi dati kayo magkasama. Kung talagang matapang ka, magipagkita ka kay Ma'am Efa, kay Kapitana Efa Anunuevo. Ha? Salamat. Yun, kung talagang matapang ka, ha? Ha? Yun, kahit walang kamay na gamitin sa'yo, lugmok ka. Sigurado. Tigas ako. Wala akong pakialam sa lahat ng bumabati ko sa akin. Wala rin akong pakialam kung anong kaso, ikakaso nila sa akin ngayon. Haharapin ko yan. Wala akong dinambong. Wala akong tinapakan tao. Kaya kahit ano kami makarating. Kahit sa Korte Suprema, harapin ko sila. Nagmumukha tuloy ako mudya ko. Okay. Eto. Nagmumukha tuloy ako mudya ko. Okay. Eto. Biglang ganito, nagbablash ako sa camera. Nagmumukha akong mudya ko. Nagmumukha akong mudya ko eh. You fail! Que ondas tu pecho arriba, las manos, caballo moreno, penetra tu barrio, te enseño a rolas, pero